Sa ngala ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang pagpapala ng ating Panginoong Heso Kristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama, at ang pakikipagkaisa ng Espiritu Santo nawa ay sumainyong lahat. At sumainyo rin. Magandang umaga po sa inyong lahat. Welcome po sa parokya at pambansang dambana ni Santo Padre Pio. Ngayon po ay Miyerkules, sa unang linggo sa panahon ng pagsilang ng Panginoon. Kaysa ng lahat ng ating mga intensyon, ipanalangin natin ang lahat ng mga nagpamisa, lahat ng mga nagdiriwang ng kaarawan at anibersaryo sa araw na ito, ang mga patuloy na dumudulog kay Santo Padre Pio para sa kanilang mga kahilingan at karamdaman, at para sa kapayapaan ng kaluluwa ng lahat ng ating mga yumao. Aminin natin ang ating mga kasalanan upang tayo'y maging marapat gumanap sa banal na pagdiriwang. Inaamin ko sa mga pangyarihan ng Diyos at sa inyo mga kapatid na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa at sa aking pagkukulang. Kaya sinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo mga kapatid na ako'y panalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, ihanda mong lubos ang aming kalooban upang sa pagdating ng iyong anak, kami ay matagpuan na karapat dapat makasalo sa masaganang hapag ng buhay. Sa kanyang pagdudulot ng pagkaing banal, kami naway maging mapalad na sa kanya makapakinabang sapagkat siya ang naglilingkod at namamagitan kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Magsipo po ang lahat. Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Isaias. Sa araw na iyon, sa bundok ng Sion, aanyayahan ng Panginoon ang lahat ng bansa. Gagawa siya ng isang piging para sa lahat na ang handay masasarap na pagkain at inumin. Sa bundok ding iyon, papawiin niya ang kalungkutan naghahari sa lahat ng bansa. Lubusan na niyang papawiin ang kamatayan. Papahiri ng Panginoon ang luha ng lahat. Aalisin niya sa kahihiyan ang kanyang bayan. Kung magkagayon, sasabihin ng lahat,
Siya ang ating Diyos na ating pinagtitiwalaan at inaasahan nating magliligtas sa atin. Magalak kayo at ipagdiwang ang kanyang pagliligtas. Iingatan ng Diyos ang bundok na ito. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Ang tugon po sa Salmo, lagi akong mananahan sa bahay ng Poong Mahal. Lagi akong mananahan sa bahay ng Poong Mahal. Panginooy, aking pastol, hindi ako magkukulang. Ako'y pinahihimlay sa mainam na pastulan. At inaakay niya ako sa tahimik na batisan. Binibigyan niya ako niyong bagong kalakasan. Lagi akong mananahan sa bahay ng Poong Mahal. At sangayon sa pangako na kaniyang binitiwan, sa matuwid na landasi doon ako inaakay. Kahit na ang daang iyo'y tumatahak sa karimlan, hindi ako matatakot pagkait ika'y kaagapay. Ang tungkod mo at pamalo, ang gabay ko at sanggalang. Lagi akong mananahan sa bahay ng Poong Mahal. Sa harapan ng lingkod mo, ikaw ay may handang dulang. Ito'y iyong ginagawang nakikita ng kaaway. Nalulugod ka sa akin na ulo ko ay langisan, at pati na ang kalis ko ay iyong pinapaapaw. Lagi akong mananahan sa bahay ng Poong Mahal. Tunay na ang pag-ibig mo at ang iyong kabutihan sa saakit tataglayin habang ako'y nabubuhay. Doon ako sa templo mo, lalagi at mananahan. Lagi akong mananahan sa bahay ng Poong Mahal. Magsitayo po ang lahat. At sumaiyo niyo rin ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, nagbalik si Jesus sa tabi ng lawa ng Galilea. At siya'y umahon sa burol at naupo. Nagdatingan ang napakaraming tao na may dalang mga pilay, bulag, pingkaw, pipi at marami pang iba. Inilagay nila ang mga may sakit sa harapan ni Jesus at kanyang pinagaling sila. Namangha ang mga tao nang makita nilang nagsasalita na ang mga pipi. Gumaling na ang mga pingkaw, nakalalakad na ang mga pilay, at nakakita na ang mga bulag. At nagpuri sila sa Diyos ng Israel. Tinawag ni Jesus ang kanyang mga alagad at sinabi, "Nahahabag ako sa mga taong ito, sapagkat tatlong araw na ngayong kasama ko sila at wala na silang makain. Hindi ko ibig na sila'y paalising gutom, baka sila mahilo sa daan." At sinabi ng mga alagad, "Saan po tayo kukuha rito ng tinapay na makasasapat sa gayong karaming tao?" "Ilan ang tinapay ninyo riyan?" tanong ni Jesus sa kanila. "Pito po," sagot nila, "at ilang maliliit na isda." Ang mga tao ay pinaupo ni Jesus sa lupa. Kinuha niya ang 7 tinapay at ang mga isda at nagpasalamat sa Diyos. Pagkatapos, pinagpira-piraso niya ang mga iyon at ibinigay sa mga alagad para ipamahagi sa mga tao. Kumain ang lahat at nabusog.
At nang tipunin nila ang mga tinapay na lumabis, nakapuno sila ng 7 bakol na malalaki. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Muli po, magandang umaga sa inyong mga naririto sa atin sa pambansang Dambana, gayon din sa mga patuloy na nakikiisa sa atin via live streaming, lalutigit ang mga lagi nating kasama sa pamamagitan na opisyal na himpilan ng radyo, ang 95.9 Radyo Totoo dito sa Batangas at mga Karatig Lalawigan. Ano pong klaseng Diyos ang mayroon tayo? Anong klaseng Diyos ang ating hinihintay? Anong klaseng Diyos ang ating pinaghahandaang dumating para ngayong Pasko? Sa mabuting balitang inilalahad sa atin ngayon, ipinapakilalang si Jesus, ang darating na Diyos, ang isisilang na Mesiyas, ay Diyos na kayang magbigay ng lahat ng ating pangangailangan. Ito po'y isang bagay na sa ating mga Pilipino ay buhay na buhay. Madalas hindi natin napapansin, pero meron po tayong matatandang mga kaugalian na marahil ay hindi na natin nagagawa o hindi na natin napapansin ngayon, pero ito po'y isang kaugaliang malalim ang pinagmulan sa ating pananampalataya. Hindi ko po alam kung napapansin ninyo kapag ka lumalabas tayo ng bahay o kapag ka tayo magbabiyahe, kapag bumababa tayo ng hagdan ng ating mga tahanan, isang matandang kaugalian natin ang mag-antanda ng krus. Saan po nanggagaling ito? Ito po'y nanggagaling sa paghiling sa Diyos na tayo'y patnubayan sa ating gagawin at sa ating pupuntahan. Marami ring mga pagkakataon na sa ating mga pangangailangan, kapag ka tayo'y walang-wala, o kahit ang mga dumadating na mga sakuna, mga bagyo, kung inyo pong nakita sa mga balita, kapag ka dumadating ang bagyo o sunog o lindol o pagputok ng mga bulkan, madalas ang mga tao lumilikas at ang daladala, ang imahe ng Santo Niño, ang imahe ng Mahal na Birheng Maria, patunay na sa kabila ng pangangailangan, una pa rin isasalba ang pananampalataya. Bakit po? Sapagkat sa ating mga Pilipino malalim ang pagkakaugnay natin sa Kristo o Diyos na mayroon tayo. Naniniwala tayong lahat ng ating pangangailangan sa sagutin ng Diyos. Nananalig tayong dahil sa ating pananampalataya, lahat ng ating mga kailangan sa buhay, ang pang-araw-araw na biyaya, ang mga sakit, ang mga malulungkot na karanasan, ang malalaking problema, laging Diyos ang lulutas para sa atin. Tama, nasadyang naroon ang kabahagi natin, tayo ang gagawa ng paraan, magdudusa paminsan-minsan, paghihirapan at pagsasakripisyuhan ang mga bagay, pero malaking bahagi nito ay ang pagtitiwala sa Diyos na siya ang gagawa at lulutas ng lahat ng ito. Yun ang Diyos na ipinapakilala ng mabuting balita ngayon. Ang Diyos na magpapagaling sa mga pilay, magpapagaling sa mga may sakit, ang Diyos na magbibigay ng pangangailangan sa ating mga pagkagutom. Kaya nga po ang magandang tanong sa atin ngayon, habang tayo naghahanda para sa Kapaskuhan, sa pagsilang ng Diyos at ng Mesiyas na ito, anong pangangailangan ang mayroon tayo? Maring hindi tayo pipi, hindi tayo bingi, nakakalakad ng marami sa atin, pero ngayon sa panahong ito, mas marami po ang mga pangangailangang espiritual na kailangan nating ihingi ng tulong sa Diyos. Kung ang mga pipi ay nakakalakad dahil sa Diyos, hilingin natin ang ating mga kadamutan, ang ating mga katarayan, ang ating mga galit, ang pagkainis, ang pagkainggit,
Ang mga bagay na sumusupil at nagpapahirap sa atin ay mapagaling din ng Diyos. Anong mga bagay sa ating espiritu ang nagpapahirap sa atin? Ito po yung lahat ng ito'y ialay natin sa Diyos. Ilatag natin lahat sa Diyos, kaalinsabay ng ating paghihintay sa Kanyang pagdating, sa Kanyang pagsilang. Ilatag natin ang lahat ng ito at umasa na ang Diyos na kayang magbigay ng lahat ng ating pangangailangan ay siya ring Diyos na magpapabanal sa atin. Siya ring Diyos na magpapabuti sa atin. Siya ring Diyos na magpapabait sa atin. Sa bawat banal na misa na ating ipinagdiriwang at sa bawat Kristong ating tinatanggap sa banal na komunyon, nawa po lagi itong nagpapalapit sa atin ang kalooban sa Diyos. Lagi itong nagpapalapit sa atin at nagpapalalim ng pagkakilala na ang Diyos na mayroon tayo ay Diyos na kayang sumagot, kayang magpagaling, kayang magkaloob ng lahat ng ating mga pangangailangan. Sa banal na misang ito, mga minamahal, habang patuloy nating inihahanda ang ating puso sa pagsilang ng Panginoon, inyo pong hilingin kay Kristo na tatanggapin mamaya sa banal na komunyon. Sabihin po ninyo, Panginoon, bigyan mo po ako ng pagkakataong makapaghanda ng aking sarili upang tanggapin ka sa iyong pagsilang. Ikaw ang Diyos na magkakaloob ng lahat ng aking pangangailangan sapagkat ikaw ang Diyos na sa akin ay laging nagmamahal. Para po sa maghahandog ng sobre, pakihulog na lamang po sa buslo. Magsitayo po ang lahat. Manalangin kayo, mga kapatido, pang ang paghahain natin ay kalugdan ng Diyos sa mga makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayan niyang banal. Ama naming lumikha, maihain nawang lubos ang matapat naming paglilingkod sa pagganap na itinatag ng iyong anak at sa pakikinabang sa iyong pagtubos sa aming lahat, sa pamamagitan niya kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Tinaas na dawin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya'y pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikay aming pasalamatan. Sa pamamagitan ni Kristong aming Panginoon, siya'y isinugo mo upang matupad ang iyong magandang balak para sa lahat. Hindi niya ikinahiyang mamuhay ng mahirap upang mapakisamahan niya kaming matapat. Siya'y naging hindi naiba sa amin upang maitampo kami sa iyong piling. Sa kanyang lantarang muling pagdating, ang pakikisama niya'y puspusang magniningning at ang pangako niyang kapanapanabik ay inaasahan naming lubos na makakamit. Kaya,
kaysa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo ng walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Hindi po kayang lumuhod ay manatili pong nakatayo na may paggalang. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang mga kaloob na ito upang para sa amin ay maging katawan at dugo ng aming Panginoong Hesukristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay. Pinasalamatan kaniya, pinaghati-hati niya iyon. Iniabot sa kaniyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at kanin, ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo." Kaya hindi naman nung matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis, muli kaniyang pinasalamatan. Iniabot niya ang kalis sa kaniyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at inumin, ito ang kalis ng aking dugo, ng bago at walang hanggang tipan, ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat, sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito sa pag-alala sa akin." Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak, kaya't iniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Amalingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kaysa ni Francisco na aming Santo Papa at ni Gilbert na aming obispo at ng tanang kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay, gindi ng lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo at pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaysa ng mahal na Birheng Maria ang ina ng Diyos, ni San Jose na kanyang esposo, kaysa ng mga apostol at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, may pagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Hesukristo. Sa pamamagitan ni Kristo kasama niya at sa kanya ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos sa mang makapangyarihan kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan.
tagubilin ng mga nakagagaling na utos sa turo ni Jesus na Panginoon natin at Diyos, ipahayag natin ng lakas loob. Hiling namin kami iadya sa lahat ng masama pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Hesu Kristo. Panginoong Hesu Kristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming mga pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban. Kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumainyo rin. Magbigayan kayo ng kapayapaan sa isa't isa. Kordero ng Diyos na nag-alis sa mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-alis sa mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-alis sa mga kasalanan ng sanlibutan, ipagalob mo sa amin ng kapayapaan. Kung hindi po kayang lumuhod, ay manatili pong nakatayo na may paggalang. Ito ang kordero ng Diyos, ito ang nag-aalis ng kasalanan ng sanlibutan. Mapalad ang mga inaanyayahan sa kaniyang piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako.
Ang second collection po ay para sa patuloy na pagpapaunlad ng parokya at pambansang dambana ni Santo Padre Pio at para sa pangangailangan ng matatanda at may sakit na paring ng Arsidiocese ng Lipa. Salamat po sa inyong handog. Magsitayo po ang lahat. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, ang pinagsaluhan namin ngayon sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan ay magpagindapat nawang kami maging handa para sa Pasko ng pagsilang ng iyong anak na siyang namamagitan kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Panalangin ng pagtitiwala kay Santo Padre Pio. Padre Pio, taga Pietrelcina, mongheng banal, pintakasing santo ng milenyong kasalukuyan, gabay namin sa pagtahak sa landasing makalangit, takbuhan sa pangangailangan, huwara ng pagtitiis. Sa iyo namin inilalapit aming mga kagipitan, sa iyo po ibinibilin kalusugan at kabuhayan. Di man karapat-dapat, kami po ay pagbigyan, bendisyonan at basbasan, maging ganap sa buhay. Lumayo nawa kami, umiwas sa kasalanan, lumapit lagi sa Diyos, maging matatag at matibay. Sa mabuting balita ng pagliligtas, turuan mo kami nawa, sa tuwi na ay makinig, magnilay at sumampalataya. Amin pong pakiusap itong mga kahilingan. Puso ay nagsisisi, nagtitikang taimtiman. Di na muling magkasala, sunod lagi sa Diyos Amang. Kaysa ng Espiritu at ni Jesus na tagapamagitan. Amen. Magsipo muna po lahat para sa ilang patalastas. Una sa inyong pagbisita sa pambansang dambana, mangyaring pakaingatan ng inyong mga personal na gamit, hangad po namin ang isang matiwasay at maayos na pagbisita sa National Shrine. Ikalawa, ngayong December 10 po, sa diwa ng pagbabahagi at ng pagbibigayan, gayon din ang kasiyahan kay aming inaanyayahan para sa isang dinner concert for a cause para sa natatanging pangangailangan ng pambansang dambana ngayong darating na Enero. Sa halagang 2,500 na ticket, kayo po'y magkakaroon na ng isang dinner buffet at ng concert mula kay Mito Yunting at ng The Driver's Band kasama ang ilang mga awit at mga pari ng Arsidiocese ng Lipa. Ang ticket po'y available sa pamisahan at sa opisina. Kayo po'y inaanyahang makiisa sa pagdiriwang na ito bilang tulong ninyo sa pambansang dambana. At bahagi rin po ng ating fundraising project para sa isang selebrasyon ngayong darating na Enero. May mga available pong kapiyo merchandise sa mga tindahan dito sa loob ng pambansang dambana. Suportahan natin, may mga t-shirt at mga coffee mug tulong sa pangangailangan ng pambansang dambana para sa selebrasyon ngayong darating na Enero. At malugod po naming ibinabalita sa inyo na ngayon pong darating na Biyernes ay bubuksan na nating muli ang ating main arc entrance sapagkat naisaayos na po ang nasirang tulay ng nagdaang bagyo. Muli pong madadaanan na ang ating main arc entrance
para sa inyong safe at free parking dito sa loob ng pambansang Dambana simula po ngayong darating na Biyernes. Maraming salamat sa inyong lahat. Ang sunod na misa, mamayang alas 8 ng umaga, mayroon po tayong pagdarasal ng pangumagang panalangin pagkatapos ng misang ito. Kayo pong lahat ay inaanyayahan at inaasahan naming inyong pananatilihin ng kalinisan, katahimikan at diwa ng pananalangin sa loob at labas ng ating simbahan. Magsitayo na po ang lahat para sa pagbabasbas ng religious articles. Mga kapatid, manalangin tayo sa Diyos sa mga makapangyarihan upang tayo'y maging kawangis ni Kristo sa taimtim na pagdalangin sa tulong ng mga larawan at mga dasalan. Inyo pong hahawakan ang inyong mga nais pabasbasan, isipin ng mga taong nais niyong ipanalangin, at para po sa mga nasa kanilang tahanan, ang panalangin pong ito'y para din sa inyo at sa inyong mga nais pabindisyonan. O Panginoong Diyos, Ikaw ang bukal ng lahat ng pagpapala at biyaya, ibuhos mo ang iyong bendisyon sa mga gamit na ito sa pananalangin, ang mga rosaryo, mga imahen, dasalan, healing rub, miracle oil at mga bulaklak ng rosas, mga healing bundle at mga healing rub na nagpapaalaala ng iyong kabutihan, kabanalan at pagmamahal sa amin upang ang lahat na dumulog at magdasal gamit ang mga ito'y magtamo ng iyong awa't biyaya. Loobin mong tularan nila ang kabanalan at aral ng Panginoon at mga santo magpasawalang hanggan. Amen. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dit sa lupa para ng salangit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw, at patawarin mo kami sa aming mga sala, para na ang pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming pahintulos tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos ay sumas sa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, panalangin mo kayong makasalanan, ngayon at kung kami mamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Espiritu Santo, kaparunong sa unang ngayon, at magpakailanman magpasawalang hanggan. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Espiritu Santo, kaparunong sa unang ngayon, at magpakailanman magpasawalang hanggan. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Espiritu Santo, kaparunong sa unang ngayon, at magpakailanman magpasawalang hanggan. Amen. Maraming salamat sa ating mga tagapaglingkod at sa inyo pong lahat na nakiisa sa ating banal na pagdiriwang. Maraming salamat po sa inyo. Lagi kayong mag-iingat. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. At pagpalain kayo ng makapangyarihang Diyos, ang Ama, Anak at Espiritu Santo. Amen. Ang banal na misa ay naialay na. Humayo kayong mapayapa, paghandaan ng pagdating ni Kristo. Salamat sa Diyos. Magsitayo po ang lahat para sa panalangin sa pang-umaga. Panginoon, buksan mo ang aking mga labi at pupurihin ka ng aking bibig. Halina, sambahin natin ang Panginoon, siya ang haring darating. Halina, sambahin natin ang Panginoon, siya ang haring darating. Tayo lumapit sa ating Panginoon, siya ay aawitan. Ating papurihan ang batong kublihan natin kalakasan. Tayo lumapit sa kanyang harapan na may pasalamat. Siya'y purihin ng mga awiting may tuwa at galak. Halina, sambahin natin ang Panginoon. Siya ang haring darating. Sapagkat ang Diyos ay ang Panginoong napakadakila,
ang dakilang hari higit sa sino man na binabathala. Nasa kanyang palad ang buong daigdig pati kaliliman, at ang lahat ng ay kanya maging ang mataas nating kabundukan. Kanya rin ang dagat at pati ang lupa na kanyang nilalang. Halina, sambahin natin ang Panginoon, siya ang haring darating. Tayo lumapit sa kanya'y sumamba at magbigay galang, lumuhod sa harap nitong Panginoon sa ating lumalang. Siya ang ating Diyos, tayo'y kalinga niyang mga hirang, mga tupa tayong inaalagaan. Halina, sambahin natin ang Panginoon, siya ang haring darating. Ang kanyang salita ay ating pakinggan, iyang inyong puso'y huwag patigasin, tulad ng ginawa ng inyong mga magulang na nasa Meriba at sa ilang ng Masa. Ako ay tinuksot, doon ay sinubok ng inyong magulang, bagamat nakita ang aking ginawang sila ang nang nakinabang. Halina, sambahin natin ang Panginoon, siya ang haring darating. 40 taong na, sa inyong ninuno ako ay nagdamdam. Ang aking sinabi, sila ay suwail, walang pakundangan. At ang mga utos ko ay sinusuway. Dahil sa galit ko, ako ay sumumpan, di sila daratal. Sa lupang pangakong aking inilaan. Halina, sambahin natin ang Panginoon, siya ang haring darating. Papuri sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo, kaparang nung una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Halina, sambahin natin ang Panginoon, siya ang haring darating. Tayo pong lahat sa awit. Sa pagdating ng bagong umaga, tulad ng awit nitong Maya, ating purihit pasalamatan, Diyos na may dulot lahat ng iyan. Kahit ulan man, sinag ang araw, mula sa langit sa ating alay, ating purihit pasalamatan, Diyos na may dulot ng lahat ng iyan. Ating umaga ay mayroong buhay, tulad sa edan ng isilang. Ating purihit pasalamatan, Diyos na may dulot lahat ng iyan. Panginoon, ang liwanag ng taglay mo'y sa amin umaakay. Kasalanay nangungusap sa puso ng masasama. Sa ubod ng puso nila'y doon ito nagwiwika. Tumatanggi ito sa Diyos at nitakot ito'y wala. Ang palagay sa sarili siya'y isang dakila na ang akala'y hindi batid ng Panginoon ang kanyang sala. Kaya yung iniisip hindi siya magdurusa. Kung mangusap ay masama at ubod ng sinungaling, dahop na ang karunungan sa paggawa ng magaling. Masama ang binabalak samantalang nahihimlay, masama rin ang ugali at isa pang kasamaay, iyong laging inaakap ang gawaing mahalay. Ang wagas na pag-ibig mo, O Panginoon, ay walang hanggan, at ang iyong pagtatapat ay abot sa kalangitan. Matuwid at matatag ka na tulad ng kabundukan, ang matuwid na hatol mo'y sinlalim ng karagatan. Ang lahat ng mga tao't mga hayop na nilalang, sa tuwin ay kinukupkop ng mapagpala mong kamay. O Diyos, yung pag-ibig mo'y mahalaga at matatag, ang kalingay na darama sa dilim ng iyong pakpak. Sa pagkain ay sasagana sa sarili mong tahanan, doon sila umiinom sa batis ng kabutihan. Sa iyo rin nagmumula yung lahat na may buhay, ang liwanag na taglay mo ay sa amin umaakay. Patuloy mong kalingain ang sa iyo'y umiibig, patuloy mong pagpalain ang mga buhay na matuwid. Ang palaloy wag tulutan na ako ay salakayin o ang mga masasamang gusto akong palayasin. Yawang taong masasamay, masdan ninyo at nagupo sa kanilang binagsakan, hindi sila makatayo. Papuri sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo. Kapal nung una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Panginoon, ang liwanag na taglay mo'y sa amin umaakay. Ikaw, O Diyos, ay papurihin sa taglay mong lakas.
Purihin ng Diyos, siya ay awitan. Tugtugin ng tambol, gamitin ng pompiang. Isang bagong awit, siya ay papurihan. Siya ay tawagin ng tayo'y tulungan. Ako ay aawit ng bagong awitin. Ikaw, Panginoong Diyos, aking pupurihin. Sa taglay mong lakas, di kayang lupigin. Bayaang maglingkod ang mga ninalang. Silang sa utos mo'y nagtamo ng buhay. Nang ang ilog nila ay silang hingahan. Kaya naman lahat sa iyo'y gumagalang. Pag ika'y lumapit, bundok, karagatan, pawang, manginginig, hindi mapalagay. Maging mga bato'y pawang natutunaw, ngunit sa sinumang masunuring tunay. Ika'y nahabag, lubos na bamahal. Papuri sa Ama at sana ka sa Espiritu Santo. Kapara nung una, ngayon at magpasa walang hanggan. Amen. Ikaw, O Diyos, ay papurihin sa taglay mong lakas. Dakilain natin ang Diyos na kapiling sa pamamagitan ng mga papuring awitin. Magdiwang ang lahat ng mga nilikha. Pumalakpak kayong may awit at tuwa. Bilang pagpupuri sa Diyos na dakila, ang Diyos na Panginoon kataas-taasan ay dakilang haring dapat katakutan. Siya'y nagahari sa sangkatauhan. Tayo'y pinagwagi sa lahat ng tao, sa lahat ng bansay na mahala tayo. Siya ang pumili sa ating tahanan, ang lupang minanan ng aming hinirang. Umakyat sa trono ng Panginoong Diyos, hatid ng trumpetang malakas ang tunog. Masayang sigawan ang ipinasuob. Purihin ang Diyos, siya ay awitan, awitan ng hari, siya ay papurihan. Ang Diyos, siyang hari ng lahat ng bansa, awit at purihin ang mga nilikha. Magahari siya sa lahat ng bansa, magmula sa tronong banal at dakila. Sa mga hinira ng Diyos ni Abraham, sasama ang madlang mga pamunuan. Ng lahat ng bansa sa sandaigdigan, ang mga sandata ng lahat ng kawal, lahat ay sa Diyos na hari ng tanan. Papuri sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo. Kapara nung una, ngayon at magpa sa walang hanggan. Amen. Dakilain natin ang Diyos na kapiling sa pamamagitan ng mga papuring awitin. Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Isaías. Ito naman ang sinabi ng Panginoon kay Akas. Humingi ka sa akin ng palatandaan, maging sa kalaliman ng siyol o sa kaitaasan ng langit. Sumagot si Akas, hindi po ako hihingi, hindi ko susubukin ang Panginoon. Sinabi ni Isaías, pakinggan mo, sambahayan ni David, kulang pa ba ang galitin ninyo ang mga tao na pati ang aking Diyos sa inyong niyayamot? Kaya nga't ang Panginoon na rin ang magbibigay ng palatandaan. Maglilihi ang isang dalaga at mga nganak ng lalaki at ito'y tatawaging Emmanuel. Ang kakainin niya ay gatas at pulot pag siya'y marunong ng umiwas sa masama at gumawa ng mabuti. Darating, Jerusalem, ang iyong liwanag, mananahin sa inyo ng may gandang nagniningning ang Panginoon. Darating, Jerusalem, ang iyong liwanag, mananahin sa iyo ng may gandang nagniningning ang Panginoon. Mamamaras mo ang kanyang kaluwalhatiang suma sa iyo. Mananahin sa iyo ng may gandang nagniningning ang Panginoon. Papuri sama at sana kasi Espiritu Santo. Darating, Jerusalem, ang iyong liwanag. Mananahan sa iyo ng may gandang nagniningning ang Panginoon. Magsitayo po ang lahat.
Siya ang dumarating kasunod ko'y may mas makapangyarihan kaysa akin. Ni hindi ako karapat dapat magkalagman lamang ng tali ng kanyang panyapak. Sabay-sabay po tating dasalin ang papuring awit ni Propeta Zacarias. Purihin ang Panginoong Diyos ng Israel, sapagkat nilangingap niya ang pinalaya ang kanyang bayan at nagpadala siya sa atin ng isang makapangyarihang tagapagligtas mula sa lipi ni David na kanyang lingkod. Ipinangako niya sa pamagitan ng kanyang banal na propeta noong una na ililigtas niya tayo sa ating mga kaaway at sa kamay ng lahat ng napupuot sa atin. Ipinangako rin niya na kahabagan ang ating mga magulang at aalalahanin ang kanyang banal na tipan. Iyan ang sumpang binitawan niya sa ating mga amang si Abraham na ililigtas tayo sa ating mga kaaway upang walang takot na makasamba sa kanya at maging banal at matuwid sa kanyang paningin habang tayo'y nabubuhay. Ikaw naman, anak, at ay tatawaging propeta ng kataas-taasan sapagkat mauuna ka sa Panginoon upang ihanda ang kanyang madaraanan at itinuro sa kanyang bayang landas ng kaligtasan ang kapatawaran ng kanilang mga kasalanan sapagkat lubhang mahabagin ang ating Diyos magbubukang liwayway sa atin ang araw ng kaligtasan upang magbigay liwanag sa mga nasa kadiliman at nasa ilalim ng kamatayan at patnubayan tayo tungo sa daan ng kapayapaan. Papuri sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo, kapara nung unang ngayon at magbasta walang hanggan. Amen. Siya na dumarating kasunod ko'y mas makapangyarihan kaysa sa akin. Hindi ako karapat-dapat magkalagman lamang ng tali ng kanyang panyapak. Nagpakaaba ka ang salita ng Diyos at nakipamayan sa atin upang ating makita ang kanyang kadakilaan, tigib ng pag-asa, magsumamo tayo sa kanya. Diyos, samahan mo kami. Ikaw ang namumunong matuwid at makatarungan, bigyan katarungan ng mga dukha at pinahihirapan. Diyos, samahan mo kami. Hari ng kapayapaan, ginawa mong pamingwit ang mga sibat at mga araro, ang mga sandang gawing pag-ibig, ang salitan at ang mga hinaing nami gawing kapatawaran. Diyos, samahan mo kami. Hindi ka humahatol sa pamamagitan ng panlabas, sa kaanyuan kailanman mo, kilalanin mo yaong iyo nananagaan. O Diyos, samahan mo kami. Kapag ikaw ay dumating sa alapaap ng may kapangyarihan at lakas, tulutan mong makalapit kami sa iyo nang walang kinakatakutan. O Diyos, samahan mo kami. Manalangin tayo sa Panginoon sa pamagitan ng ating mahal na ina na mga biyaya. Para sa ating Santo Papa Francisco, para sa ating Arsobispo Gilbert, para sa mga pari, diakono at rehilyoso, para sa pagkakaroon ng mga banal na bukasyon sa simbahan, para sa mga deboto ni Santo Padre Pio, lalo na sa mga may kahilingan at sa mga may sakit, para sa ating pamilya, kamag-anak at kaibigan, para sa mga tagapagtaguyod ng pambansang dambana ni Santo Padre Pio, para sa lahat ng mga makasalanan, para sa lahat ng mga kaluluwa sa purgatorio, para sa lahat ng nagtitiwala ng kanilang sarili sa ating Panginoon, at para rin po sa intensyon ng pambansang dambanan at parokya ni Santo Padre Pio. O Diyos, samahan mo kami. Atin pong darasalin ang panalangin itinuro sa atin ng ating Panginoon. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapas sa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para ng salang. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw, at patawarin mo kami sa aming mga sala,
para ng pagpapatawad namin sa mga nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming pahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Manalangin tayo. Amang makapangyarihan, tulutan mo kaming makapaghanda na tanggapin si Kristo sa pagdating niyang dakila at kami naway makabahagi sa piging sa kalangitan sa pamamagitan niya kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo. Pagpalain kayo ng makapangyarihang Diyos ang Ama, Anak at Espiritu Santo. Amen. Humayo kayong mapayapa. Salamat sa Diyos. Maraming salamat po sa inyong lahat na nakiisa sa ating pangumagang panalangin. Kayo pong lahat ay mag-iingat palagi.